Yun na. Yun mga ka-G. Yo, what's up mga kagagamrak? Okay lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang mga laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan. Yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Yan, si Kaji at saka si Game. So yun mga ka-G, second fight tayo, no? Ayan yung gagamba natin. kumagat sa stick. Tapang yung kay Kaji ah. Na mga ka-G. Hindi ko na tinawagan. Ayos tayo. Yun na. Yun mga ka-G. Ganda ng laban. Alam na to. Talo. So yun mga ka-G, no? Dalawa tayo. Kachamba tayo ulit kay Idol Del TV. Yan. Sana maraming panalo. Thank you. Ayun no, good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa sa season 5 ng Spider Tournament. At to si Kamendo kasama ko ngayon, no. At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo, tsaka paki-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana lahat. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!